guys! Welcome back to my channel, Maureen Official here. Another educational video that you guys will be able to learn from today, and I really appreciate those folks who watch this video and sana makatulong sa inyo kung ano nga ba talaga at paano natin sasagutin ang pagkakaiba ng anymore to anymore. Okay, so yes, wag na kalimutang mag-like at subscribe dito sa channel na to at ganun din yung notification bell para maging updated kayo sa lahat ng videos ko. So, sagutin na natin yan. Ano nga ba talaga ang pagkakaiba ng anymore versus anymore na magkahiwalay? So, anymore and anymore have related meanings but they are not interchangeable. So, unahin muna natin yung anymore na magkadikit. Ang anymore ay tumutukoy sa any longer or nowadays. Bigyan ko kayo ng example para mas matutuhan pa natin siya. First, I've got you. I don't have to wait for it anymore. So, ibig sabihin, hindi ka na mag-aantay ng matagal. You'll not wait for it any longer. Yes, hindi mo na papatagalin pa. Another example. Sorry, I forgot, you don't need me anymore. So, nakalimutan mo na, hindi mo na kailangan. Kasi nga, nagamit mo na. You don't need it anymore. Hindi mo na kailangan ngayon. Tapos ang gamitin. So, ayan. So, ibig sabihin, you don't need that someone anymore o ngayon. Sorry, I forgot you. You don't need me anymore. Next example, don't waste my time anymore. So, you're pertaining na wag mo nang sayangin yung panahon ko ngayon. Wag mo nang patagalin pa. Umalis ka na sa buhay ko. So, ayan. So, dun siya tumutukoy yung anymore, guys. Now, may confusion tayo dyan ngayon. Tapusin na natin yung confusion na yan. So, tong anymore na magkahiwalay, ano ba yung ibig sabihin yan? So, anymore na magkahiwalay means something additional or further. Something na pwede mo pang idagdag. So, let me give you an example para mas maintindihan mo pa. I don't want to hear any more of your lies. So, hindi ko na kailangan marinig pa yung mga pagsisinungaling mo. Kasi sawang-sawa na ako. Okay. So, ayan. Ibig sabihin, ayoko nang marinig sa'yo yung additional na pagsisinungaling mo. Or baka may i-add ka pa. Ayan. So, ibig sabihin, hindi siya kagaya nung nauna na tumutukoy sa any longer or hindi na pinapatagal pa. Kundi yung ngayon ay means you will not add something na dun sa nagawa mong kasalanan. Let's have another example. We cannot get any more people onto this train. So, meaning, hindi na kayo mag-a-add ng additional na mga tao na sumakay dun sa train na yun dahil puno na. Pwedeng puno na or pwedeng ang capacity lang, let's say 20 people. So, you will not get any more or any additional. Right? So, another example, para mas lalo pa nating maintindihan, that balloon will burst if you blow it up anymore. So, if you add another air dun sa balloon na yun, baka pumutok na. Okay, kaya it's very important na wag mo nang hipan, baka pumutok. Okay? So, ayan. Wala nang additional pa. Tama na. Tama na. Okay, so ngayon, we got to see the difference between anymore na magkadugtong at anymore or yan, na magkahiwalay. Kaya wag nang malilito. Again, ulitin natin. Anymore means any longer or nowadays. And then anymore na to na magkahiwalay ay that means you have to add additional or may further ka pa na idadagdag. So now it's clear for us kung ano nga ba talaga yung difference ng anymore and anymore. I'd like you guys to check
yung worksheet na makikita nyo dito sa link sa description box ko sa baba. Comment lang kayo guys kung ano pang information na gusto nyong malaman para mapag-usapan natin yan, okay? So, ayan, sa susunod, please stand by dito sa channel ko. Huwag nang kalimutan mag-subscribe para alam nyo yung susunod na video ko at maging updated kayo, okay? I really thank everyone who actually watched this video. Kita-kita tayo sa susunod. Please take care everyone. I love you and be safe.